Dinepensa ng nagbitiw na Department of Agriculture Undersecretary na si Leocadio Sebastian hinggil sa illegal na super o sugar order para sa importasyon ng 300 metric tons ng asukal na hindi otorisado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Paliwanag ni Sebastian sa komite na ang paglagda niya sa sugar order number 4 dahil umano niya kayang panoorin ang mga Pilipino na nagdurusa sa mataas na presyo ng asukal sa lokal na merkado. Apektado rin anya ang mga negosyo na ang pangunahing ginagamit ay asukal. Dagdag pa ni Sebastian, pinirmahan niya ang asukal base sa mga datos na ipinisinta sa kanya ng Sugar Regulatory ng SRA. Inihayag pa ni Sebastian na agad naman siyang nagbutil sa pwesto nang malaman na hindi aprobado ito ng Pangulong Marcos. Ipinaubaya na rin ni Sebastian sa palasyo o sa ehekutibo ang pagsinasa sa nasabing usapin. Pakinggan natin ang pahayag ni ex-Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Current supply is projected to run out in August 2022, this month, and end of crop year 2021-2022. Based on the data from SRA, the Philippine Statistics Authority, the National Economic Development Authority, and USDA, from 2015 to 2019, the average annual supply shortage of sugar is a little more than 530,000 metric tons, comprised of an average annual deficit of 203,000 metric tons for raw sugar and 332,000 metric tons for refined sugar. The total annual deficit is attributable to low farm productivity, small farm sizes, and low sugar milling efficiency, among others. And for this year, there is an effect of Typhoon Odette and the high prices of fertilizer. SA can provide the specifics of these computations on the deficit and the estimates by the stakeholders on the volume for importation. I cannot stand watching Filipinos suffer from high local prices of sugar that are hurting Filipino consumers. The food and beverage manufacturing subsector, which comprise 50% of domestic supply utilization, is cramped in their operation. However, I immediately resigned when I knew the President disapproved my action. It has been clear that my actions were not in keeping with the administration's desired direction for the sugar industry. I come before this committee, these two committees, with humble respect to its authority upon invitation. However, I defer to the authority of the Office of the President exercised in the conduct of its own inquiry, with high respect for the intergovernmental courtesy between the executive branch and the Congress. Maraming salamat po. Samantala, kinumpirma naman ni Sugar Regulatory Board SRA Administrator Engineer Hermenegildo Serapika na hindi pa dumating sa bansa ang bulto ng asukal na inimport ng Department of Agriculture. Sa isinagawang joint briefing ng House Committee on Good Governance and Public Accountability at Agriculture and Food kanina dito sa Kamara, kinumpirma ni Serapika na hanggang sa ngayon ang buong volume ng 200,000 metric tons ng asukal na inimport ay hindi pa dumating. Inihayag ni Serapika sa komite na as of August 12, 2022, nasa kabuang 185,633.9 metric tons ang nabigyan na ng clearances ng Sugar Regulatory Board. Sa ngayon, ang dumating lamang at i-deliver sa bansa ay nasa 166,234.90 metric tons. Paliwanag naman ni Serapika na may mga ginawa silang konsultasyon hinggil sa pag-angkat ng asukal. Dahil dito, ang House of Representatives ay may balak magsagawa ng motu proprio inquiry hinggil sa tangkang pag-import ng 300,000 metric tons ng asukal. Una nang sinabi ni Representative Florida Robes na gagawin nila ang lahat para mabatid ang punot dulo ng isinagawang illegal na importasyon. Sa kabilang dako, ipinuto din ni Representative Florida Robes na 60% ng sugar production ay mula sa Western Visayas. Pakinggan natin ang pahayag ni SRA Administrator Engineer Hermenegildo Serapika. With regards to importation, number one that the SRA management does is to consult the stakeholders and present to the stakeholders the current situation of the industry, like the supply and the demand, and prices as well. That is number one. And after which, we get recommendations from the stakeholders. After the consultation, they are requested to send a written recommendation to the SRA. So management will collate all these recommendations and from there work on a policy or an import plan or a sugar order should the need arises. Once we collate everything, we put this
for recommendation to the Sugar Board for their consideration, comments, or approval. That's all, Mr. Chair. Samantala naman sa ibang balita, puspusan na umano ang pagkasagawa ng preparasyon para sa kanyang kauna-unahang biyahe ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungo ng Estados Unidos sa susunod na buwan ng Setyembre. Ito ang kinumpirma ngayon ni Philippine Ambassador to Washington, Jose Manuel Romualdez. Ayon kay Romualdez, nakatagdak kasing dumalo ang Pangulo sa United Nations General Assembly yan ay sa New York City para magsagawa rin ng kanyang talumpati bilang hudyat ng kanyang pagpalaot naman sa international diplomatic arena. Liban dito, binahagi rin naman ni Romualdez na hindi lamang nabanggit ang magiging aktibidad ng Pangulong Marcos, kundi ilan pang mga bilateral meetings para makainganyo pa ng mga investments para naman sa Pilipinas. Maging bahagi rin ng schedule ni Marcos ay pagipagpulong sa iba't ibang mga American business groups at investors na nais na mag-expand pa ng operations dito naman sa bansa. Hindi naman binanggit ng ambassador kung kasama sa maging side meeting ng presidente si US President Joe Biden. Samantala, inamin din naman ni Ambassador Romualdez na ngayon pa lamang ay meron na raw na draft na speech ang Pangulong Marcos na kanyang ibibigay sa harap ng United Nations General Assembly. Kung tutusin daw, matagal na rin naman nung naghahanda ang Pangulo sa kanyang outlines na kanyang tatalakay naman sa United Nations. Handa rin naman daw ang Pangulo na sagutin ang ibinabatong human rights issues, lalo na ang war on drugs ng dating Duterte administration. Napiling maging isa sa mga commissioner ng Commission Elections sa COMELEC, itong si Nelson Java Celis sa liham ni Executive Secretary Victor Rodriguez kay COMELEC Chairman George Garcia. Ipinabot nito ang nomination letter na pirmado ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa pag-appoint naman kay Celis. Sa nomination letter ng Pangulo, si Celis daw ang ipinalit kay Commissioner Aimee Torrefranca Neri at may terminong hanggang February 2 taong 2029. Si Celis ay kasalukuyang Managing Director ng Cybersecurity Consulting Hub at isang kolumnista. Sa ngayon, meron pang isang bakante sa COMELEC bilang Commissioner na nakadaring punan na ng Pangulong Marcos. Sikisali na rin ang Senado sa investigasyon kaugnay sa kontrobersyal na issue ng sugar supply sa ating bansa. At sa kanyang privilege speech ay binigyan din ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri na naniniwala siya na artificial shortage lamang ang pinapalutang ng Sugar Regulatory Administration o SRA dahil batay daw sa mga dokumento na ibinigay sa kanya ng concerned insider sa SRA mismo, sa katunayan ay sa mga iba't ibang mga bodega ay nakatambak pa yung 127,000 metric tons ng asukal at meron pa raw paparating na nasa 27,000 mula sa inimport o sa sugar order number 3 na dumating yung ilang portion noong July pa, Bombo Elmar. At ito, pakinggan natin yung pagsisiwalat ni Senator Zubiri kaugnay sa artificial shortage para pagkapirahan manipula ang presyo ng asukal. Sa totoo lang po, I have here figures from the SRA and I will put it out on the screen. These figures of the SRA, I got this as of August 12 dahil marami po rin tayong kaibigan na gustong tumulong na galing po sa Sugar Regulatory Administration. Tumulong sa investigasyon at tumulong sa ating mga magsasaka. Yung may puso para sa mga magsasaka, hindi po puso sa mga pro-importation na officials na ito. Figures as of August 12, Your Honor, dahil dyan sa SO3, at akala ng tao walang asukal, hindi nila alam, may pumasok na pala na importation. 200,000 metric tons. As of July 31, 172,000 entered the Philippines. 172,000 metric tons of sugar. Metric tons yan, 1,000 metric tons. There is still 27,000 metric tons on the way to the Philippines because of sugar order number 3. In actuality, what was withdrawn, and ito na, papakita ko sa inyo dyan, what was only withdrawn out of that 172,000 is 45,680 metric tons. It's shown there. Meron pa pong 126,336 metric tons in bodegas, 40-foot containers all over Metro Manila and with the other traders. Hindi pa nila inilalabas. Yan yung privilege speech ni Senate President Juan Miguel Zubiri at kaya gusto raw nga niyang maimbestigahan partikular ng Senate Blue Ribbon Committee yung naturang aligasngas sa SRA. At sinaniniwala rin ang Senate President na posibleng mayroong yung tinatawag na tongpats o yung kumbaga ay korupsyon dyan at kaya minamadali o kaya ay pinipilit na mag-angkat muli sa pamagitan yung nabulilyaso pinigil na importasyon yung sugar order number 4 para sa 300,000 metric tons pa na supply.